And now, it's time for SPG. As in, Super Paknern Secret File. May kumagat-kagat sa resident hotdog ko. Unexplainable ang sensation. Itago nyo na lang ako sa pangalang Andre. At ito ang aking SPG, as in Super Paknern Secret File. Ikukwento ko sa inyo ang isang ganap sa buhay ko na talaga namang masasabi mong minalas ako. Bale, ganito yun. Isang araw, late akong nagising. Naaalala ko, may test pala kami sa first subject ko. Kaya, dali-dali akong naligo. By the way, nag-boarding house ako para malapit-lapit na rin sa school na pinapasukan ko, Bicol University. Pagkatapos kong maligo, dali-dali akong nagbihis. Pero may nakalimutan ako. Yung brief ko. Yung brief ko nasa sampayan pa. Kaya dali-dali akong pumunta sa rooftop para kunin yung brief ko. Sobra na akong nagmamadali kasi baka hindi na ako papasukin ni Prof sa subject niya kapag na-late ako ng sobra. So, nasa labas na ako ng kalye. Sakto, may paparating na jeep. Kaya nakasakay agad ako. Bale, chill lang ako sa biyahe. Pero sa hindi inaasang pangyayari, Parang may kumakagat sa resident hotdog ko, mga kaigan. Oh, fudge! Pakiwari ko ay may... mukhang may langgam sa brief ko. Tishting yawa naman. Hindi ko ma-explain ang sensation. Kaya, kinamot ko. Pero pote, kinagat na naman. Hindi ko na napigilan. Pinasok ko ang kamay ko sa salawal ko para kunin ang langgam. Ginamit kong pangharang yung bag ko para walang makapansin sa jeep. Kaya lang, tang-inumin. Yung driver mukhang nakita yung pinaggagawa ko. Sabi ba naman nung driver, "Noy, luway-luway sana." In Tagalog, dahan-dahan naman. Sa isip ko, munyo? Pinasupog pa ako sa mga pasahero duman. Paguna manyak ako. Maray sana wara tagabiyo. In Tagalog, demonyo? Pinahiya pa ako sa mga pasahero doon. Akala manyak ako. Mabuti na lang, walang taga Bicol University. So ayun, natapos ang araw ko na nakapag-test ako. Tapos, nangangati at maga ang aking resident hotdog. Lesson learned. Check nyo muna kung may insekto sa underwear nyo bago nyo suotin. Muli, ako si Andre. At ito ang aking SPG. As in, Super Paknern Secret File. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka,
Mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.